So yun guys, for today's video, dito tayo ngayon sa Riverside. Dito naman sa Turco Laoac guys. Tara, tour natin yung pinagmamalaki ng Riverside. Dito lamang yan sa Laoac guys. Pasok tayo. Sila I'm good. And tanghali. Jana's Ganda TV. kaya man kami ang fresh po ito. Alay. Hey! What's up? Muling nagbabalik si Papa Japs para ikay pasayahin!